So today, gagawa naman po tayo ng fried vermicelli rolls. Naalala ko po mga mamsis nung nasa catering industry pa ako. Favorite ko po itong spring roll na ito. So for the ingredients mga mamsis, we need po ground pork, sotanghon noodles, dried shiitake mushrooms, spring onions, carrots, sugar, flour, pepper, egg, oyster sauce, and salt. Ayan. Ito pong spring roll wrapper. Magandang brand po ito mga madam. Ayan. So, let's get started! Paghahalu-haluin lang natin mga mamshis ang lahat ng ating ingredients. So for this one, this is 1 cup po of ground pork. Carrots, spring onions, shiitake mushrooms, then we'll season mga mamshis with salt, our oyster sauce, and sugar. Then we add our sotanghon. Ayan. Mga mamshis, yung sotanghon po, pwede nyo po yung gupit-gupitin para po mas madali po siyang i-mix, mas maikli po. For the binders, mga mamshis, gagamit po tayo ng all-purpose flour and egg. Then we add our pepper. Ayan, to wrap our spring rolls mga mamshis, mas maganda po talaga kung rice paper po ang gagamitin natin. Kaso since wala pong available, so we will settle with itong ordinary na lumpia wrapper. So ganito po yan. Huwag mo nyo po akong tatawanan, hindi po ako master ng pagbalot nito ha. Lagay lang po tayo. Siguro mga isa't kalahating kutsarita. Ay, kutsarita, sorry. Kutsara. Ang sarap! Naman! Mga mamshis, para sa videos ng mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!